Nakakapagod din pala magmahal, kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao. Darating at darating din yung araw na isusuko mo siya. Hindi dahil sa hindi mo na siya mahal, kundi hindi dahil... hindi dahil sa hindi mo na siya mahal, kundi dahil sa... hindi dahil sa hindi ka na niya mahal... hindi dahil sa hindi mo na siya mahal, kundi dahil sa masyado ka nang nasasaktan. Kasi hindi ka naman niya iniingatan. Nakakapagod din pala magmahal, kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao. Darating at darating din yung araw na isusuko mo siya. Hindi dahil sa hindi mo na siya mahal, kundi dahil sa masyado ka nang nasasaktan. Kasi hindi ka naman niya iniingatan. Kung hindi rin lang. What is up, Kachis? Kamusta kayo lahat? Sana okay lang kayo kasi ako... okay lang. Yahoo! For today's video, kung nababasa nyo naman sa ating title sa baba, ang gagawin natin ay reacting to my best hugot video. Yan, so bago pa talaga kami gumawa ng vlog ni Kat, bago kami gumawa nung dalawa kami sa isang vlog, eh madalas talaga or sumikat talaga ako sa paghuhugot sa Facebook. Yan, yung mga love advices, yung mga ganon, yung mga, ewan ko kung anong tawag doon, eye-opener messages. Doon ako sumikat. And ngayon, uulan na. Hindi ko alam kung maririnig nyo ako. Oh my God, uulan na. Hihinto ba ako? Ayan, napalakas na. Palakas na ng palakas. Ito yung problema ko. Ito rin yung problema ko dito sa kwarto ko. Kapag umulan, sobrang lakas talaga ng ulan. As in, maririnig mo. As in, ako hindi mo na maririnig. Anyways, yan. Habang medyo mahina pa, hindi ko alam kung mahina sa inyong pandinig. Shit. May lakas na. Rinig nyo yung ulan. Okay na yung ganyan. Huwag ka nang masyadong lumakas, ha? Hindi ako makakapag-vlog eh. Okay, so itutuloy ka na to. Yun, yung ginawa ko sa unang part ng video na ito, kung pinanood nyo, syempre matik, papanoorin nyo yun, ay sample lang ng mga nagiging hugot ko dati. Actually, yung mga hugot ko dati is malalalim pa, mas masasakit pa. And recently lang, medyo hindi na ako gumagawa. Dati kasi araw-araw din ako gumagawa ng hugot. Pero ngayon, hindi na. Kasi nga, sobrang busy na sa vlog. Kasi nagde-daily vlog kami ni Kat. Alam nyo naman, di ba? Mga solid dyan, laging nanonood. So, ito, may nakikita akong mga request na magawa daw ako ng reaction video para sa mga masasakit na hugot videos ko dati. So, titingnan natin kung gaano ba talaga kasakit yung mga video na ginagawa ko na yun. At kung sobrang sakit na talaga, ay sabay-sabay tayong umiyak. Okay? Paano yung iyak? Giniyado ba? Ganun yung iyak dapat, ha? Sabay-sabay tayo. Yung bigla-biglang gagawin magsasabi. Ulan yan! Oh my God! So, di ko alam kung maririnig nyo ako, pero... sana marinig nyo ako. Sana marinig nyo ako. Ito. Tinitilan ko ng kung maglolo ko yan, maglolo ko yan. Let's play it! Bantayan mo para hindi humanap ng iba. Mali. Kung maglolo ko yan, maglolo ko yan. Kahit i-please mo yan na wag magloko. Kahit mag-iiyak ka pa. Kahit lumuhod ka pa sa harap niyan. O kahit ibigay mo pa ang lahat sa kanya. Kahit magmakaawa ka pa. O kahit mahalin mo pa ng buong buo yan. Kung maglolo ko yan, maglolo ko yan. Kasi kung totoong mahal ka ng isang tao, kahit anong tukso man ang dumating sa kanya, kahit maraming pagkakataon na gumawa ng kalokohan, o kahit umabot sa punto ng buhay niya na kung saan sobrang komplikado na ng lahat, kung mahal ka niyan, mananatiling tapat sa'yo yan. Hindi ka niyan sasaktan, di ka niyan ipagpapalit, di ka niyan iiwan, di ka niyan lolokohin. Hindi mo kailangan pilitin ang isang tao para maging tapat sa'yo. Hindi mo siya kailangan higpitan, sakalin, o bantayan para lang hindi siya mawala sa'yo. Kasi kung totoong mahal ka niyan, hindi yan gagawa ng bagay na alam niyang ikakadurog mo. Gusto ko lang sabihin na kung niloko ka, okay lang yan. Alam kong hindi ka okay ngayon, pero magiging okay ka din. Kaya huwag kang malungkot o magmukmok. Ikaw, sa buhay mo, nawalan ka ng taong manluloko. Doon pa lang panalo ka na, ma-esha sa buhay niya. Nawalan siya ng taong kaya siyang malin hanggang dulo. At ngayon... Nadali ko doon sa part na yun. And para sa akin, yun din yung pinakamagandang hugot ko para sa mga niloko dyan. Yan. Isa lang naman ibig sabihin ko doon sa video na yun eh. Ang ibig ko lang sabihin doon eh...
Hindi mo kailangan magmakawa, hindi mo kailangan pilitin yung isang tao, hindi mo kailangan, please huwag maulokohin, hindi mo kailangan gumanon. Kasi kung magloloko yan, magloloko yan. Kung hahanap ng iba yan, hahanap ng iba yan. And ano nga ba dapat mong maramdaman kapag niloko ka? Siyempre, di ba, hindi naman natin maiiwasan na hindi tayo masaktan. Masasaktan at masasaktan tayo. Pero again, wala tayong magagawa. Kasi kung magloloko yan, magloloko yan. And ito na lang yung isipin mo, kagaya nung last message ko sa video na ito. Napakaswerte mo, kasi ikaw sa buhay mo, nawalan ka ng taong manloloko. Eh siya, sa buhay niya, nawalan siya ng taong kaya siyang mahalin hanggang dulo. Diba? Kaya yung mga manloloko dyan, yung mga nanonood ngayon ng manloloko, magbago na kayo, ha? Magbago na kayo. Higil nyo ako. Giniado ba? Pagigina, sa... Alam mo ha, magloloko ka ba, ha? Gusto mo, ha? Next tayo, next. Tinaytalan ko siya ng kapag ayaw na sa atin, hayaan na lang natin. Let's try it. Pero isip ko muna to. Play! Kapag ayaw na sa atin, hayaan na lang natin. Kapag gusto na niyang umalis, hayaan mo nang umalis. Kapag gusto na niyang bitawan, hayaan mo na lang siyang mawala. Alam ko, mahirap kasi mahal mo pa. Pero hindi mo ba naisip na mas mahihirapan ka pa kapag pinagpilitan mo yung sarili mo sa taong ayaw naman na? Minsan, hindi porket sumuko ka, talo ka. Minsan, sumusuko tayo kasi alam natin yun ang tama. Mali naman na kasing ipagsiksigan pa yung sarili mo sa taong pilit kang tinutulak papalayo. Hindi ka dapat magmakawa na huwag siyang mawala. Kasi unang-una, kung talagang mahal ka niyan, hinding-hindi niya gagawing solusyon ang hiwalayan. Kaya ikaw, kung alam mong isa mo na lang lumalaban para sa relasyong akala mo'y walang hangganan, kung alam mong ikaw na lang yung nagmamahal sa inyong dalawa, huwag mo lang hayaan yung sarili mo na magmukha pang tanga. Yung sakit na nararamdaman mo, ngayon lang yan. Kasi darating din naman yung punto na kung saan, isang araw gigising ka na lang nang wala nang nararamdaman para sa taong akala mo dati hindi mo kayang mawala. Kaya kung ayaw na niya, sumuko ka na. Hayaan mo na lang siyang sumaya sa paraang masasaktan ka ng sobra. Pasensya na sa ano, sa kasi ginugusto kong gawing comedy dito kasi nga 'di ba yung channel ko is pampagood vibes. Pero sa mga hugot ko, medyo nadadala ako eh. Medyo naiiyak ako ng konti kasi nga talagang tagus na tagus. Hindi ko tinataas yung sarili ko ha, pero tagus talaga ito. Okay, kung napakinggan niyo naman, alam niyo na 'di ba, masakit. Napakinggan niyo, sobrang sakit. Sobrang sakit as in sobrang sakit. Alam mo yung masakit. Yung mapapaganong pa na lang. Kung ayaw na sa atin, huwag na nating pilitin. Sobrang mali na ipagpilitan mo yung sarili mo sa isang tao na hindi ka naman nagusto. Sobrang mali kung magmamakaawa ka na gustuhin ka ulit ng tao. Diba? Diba? Kung ayaw na sa atin, wala na tayong magagawa dun. Ang pinakamagandang paraan or ang pinakamaganda mong dapat gawin, hayaan mo na lang siyang sumaya sa paraang masasaktan ka ng sobra. Ano ibig sabihin nun? Palayain mo. Kung totoong mahal mo, malaya ka na. Giniado ba? Yan, so yan, ginagawa ko lang ng comedy dito, syempre para hindi ganun kasakit at para mag-good vibes pa rin tayo sa kapila ng mga sakit. Alam ko yung ibang mga nanonood dito mga broken hearted, kaya clinic nila yung link sa Facebook. Pero ito nga, yan. So gusto ko kayong pasayahin kahit papaano sa kabila ng inyong pagiging durog na puso. And yung ibang mga nanonood dito ay mga bata, hindi ko alam kung na-inlove na sila. Wag naman sana kasi masyado pang maaga. Okay, so para sa ating last na video na ating re-reactan, kung saan tayo tanga, dun tayo masaya. Let's play it. Kung saan tayo tanga, dun tayo masaya. Sinasaktan ka na nga, tinitiis mo pa. Binabaliwala ka na nga, nag-i-stay ka pa. Niloloko ka na nga, minamahal mo pa. Hindi naman maling magmahal ng sobra. Ang mali ay yung tipong pinipilit mong lumaban kahit alam mong sa huli ay talo ka. Huwag mong hayaan na bulagin ka ng pagmamahal mo. Huwag mong hayaan na umabot sa punto na dahil sobrang mahal mo siya, hindi mo na napapansin yung mga maling nangyayari sa relasyon nyo. Hinahayaan mo na lang na paulit-ulit kang durugin ng taong tinuturing mong lakas mo. Hinahayaan mo na lang na masira ka ng taong tinuturing mong mundo.
Hinahayaan mo na lang na paiyakin ka nung taong dati nagiging dahilan ng mga ngiti mo. Gusto ko lang sabihin na hindi mo kailangan ipaglaban yung taong hindi ka naman pinapangarap hanggang dulo. Kung lalaban ka, dun ka sumugal sa taong gusto ka ding ipanalo. Naiyak na naman ako. Yeah, giniyak na naman ako. Ang bigat ng ugot na yun eh. Ang bigat ng ugot. Yan, so sa mga nanonood dyan, hindi ko alam kung ano, kung may adult na nanonood ngayon or kabataan yan. So sa lahat ng mga nanonood dyan, naranasan nyo na ba itong sinasabi dito na kung saan tayo tanga, doon tayo masaya? Diba ganun naman kadalasan, kahit na nandun tayo sa sitwasyon na kung saan sobrang hirap na, nandun tayo sa sitwasyon na kung saan sobrang gulo na, na parang hindi mo na alam yung gagawin mo, pero mas pinipili mo pa rin magstay. Kasi mahal mo siya. Mas pinipili mo pa rin yung tao na sinasaktan ka na. Kasi nga, kung saan tayo tanga, dun tayo masaya. Most of the time, ganun yung nangyayari sa atin. Tipong ipinagsisiksika natin yung sarili natin sa taong ginagawa naman na tayong tanga, sa taong ginagago naman na tayo. And sobrang mali nun. Okay, kailangan mong matauhan. Anyways, hindi mo naman kailangan pilitin yung sarili mo na ma-fall out of love or what. Kasi darating at darating yung isang pagkakataon or isang umaga, nagigising ka na lang na wala nang nararamdaman para sa taong paulit-ulit kang sinasaktan. And next time na susugal ka, lumalakas na yung ulan, next time na susugal ka, siguraduhin mong dun ka sumugal sa taong gusto ka ring ipanalo. Yan, so hindi ko alam, siguro feeling ko na didistract kayo habang nakikinig nung video ko dito kasi gumagano-ganon yung mukha ko. Kaya na sinabi ko, pampagood vibes lang. And sana kung nagustuhan nyo ito ay mag-comment kayo ng part 2. And so may mga suggestion na content dyan para sa akin, para kay Kat, or para sa amin dalawa, comment nyo lang sa ating baba. Comment section, comment dyan. Tapos gagawin namin ang aming makakaya para magawa yan. Yung mga naghihintay ng prank dyan, sobrang hirap pong gumawa ng prank ngayon. Sobrang as in hirap talaga, parang nauubusan na kami ng content. Pero tuloy-tuloy pa rin, di ba? Pag nakakuha ng magandang timing, kasi ako meron ako naiisip na magandang prank para kay Kat, huwag nyo na lang din sabihin, sa atin na lang yan. Meron talaga ako naiisip, oo. Ginagawa mo. Next time na lang, abangan nyo. At alam kung di ka nanonood ng vlog ko. Sinasabi mo lang waring nanonood ka, pero hindi ka naman talaga nanonood. Hinigil ako sa'yo eh. Kita dyan? No, sabi mo. So, yun nga po, no? Bago natin tapusin itong video na to, and syempre, mag-shoutout tayo. Pwede bang mula yun? Oo, pwede, minsan. So, shoutout lang natin itong sampu na ito. Vino, Sudyakal, Krisha, Astillo, Licha, and Flores, Shaznay, Tirado, Mary Rose Gonzalez, Mary J. Gonzalez, Leon, Catherine, Sublay, Alexa Sulan, Buwan, Angelica, Bless, Baroro, and Chami, Kim, Hatulan, and of course, shoutout din sa akin, napakamamahal na si Ana Katrina L. Palan, soon to be my Mrs. Zuniga. Okay, we have this, pangit tingnan. Gusto ko ganyan eh, kasi diba kapag yung ring finger nandito, pwede may ganyan. Pero parang pag ganito, ang pangit. We have this, ano, we have this. Magpaitad kayo sa kasal. Kinigilig na naman si Kat. Kinigilig ka, mahal. Kinigilig yung mahal. Baliw na naman ako sa... Pero yun, hanggang dito na lang itong video na to. And maraming salamat sa inyong panunood at patuloy na pagsusuporta. And syempre, huwag nyo kakalimutan na mag-like, mag-comment, and mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang, it's your boy, Michi Boy. And you all have a great day. What?